Yan ne bap ating masanting nga balita nga ni kaya ata mo kasi nandin bap habak marano natin duduro kay kami kay ning barangay Alfonso. Tita kanong nga pa may vaccine bap kailangan ako magpabaksin. Uning katambap syempre masastabon to kaya itabi sa magpabaksin. Siguro apin ng panahon bap para magpabaksin kamo. O ngayon bap magmalanta pa ni bap. Yan syempre sulod kaya pa kana umalam bap para kaya rin minyo malam bap diretso ta na rin tsaka kumanyok lebap syempre sukulan king kakumbo ka matsura ng kagulgul. Yan sukule mo bap kabang atin time. Siyempre 9:30 pa yung magpabaksin. O yung bap tsaka kung nasulod din ka na akong face mask para ready to gym po yung ka na akong kopya bap para masyadong luto yung kaya katambo ka matsura. Yung bap niya ready ta na bap po. Yan bap pabanglo ta pa pati cellphone niya pabanglo. Yung bap siyempre ba tama ko dapat makapadalaran ganagan ng gagana kayong balerang makasaksak yung laputan ko neta ni daning lapot ini. Tsaka tamag chinelas bap sulod dalarang bayo tang chinelas para okay, tsaka ta na lumul kanyang bap yan kaya ata mong motor bap maninaya nene para ready to gine keng puntalan tamo. Yung bap ngayon siyempre tuna kayo ning harap may kayo tindahan. Yun kaya amin tindahan bap kaya retong bisan sali bap munta na lang kayo ning Alfonso Purok 3 yan bap tintante tinda merienda kayo ni. Yan na ikailong paluwal niya siyempre kailangan tayong valid ID para ipalto tayo karas ka rin bap sa tintang lalaki bap. Ngayon bap patsuta nang nginikin per 4 anang daram munta ko kanuwarin bap karang magpilo. Yan, kaya beke mo ni TikTok sa kakyan TikTok. Siyempre luyan tamo kung naning marilyari kanyang Kenny bap. Ating pipilapan mo rin bap yan. Last name, first name, middle name, address kung nano pa ne bap. Siyempre ayari tano rin kaya katang pipilapan bap. Kailangan tanan magpila. Yan ninyoy. Yan, randang kaya biyata mo. Di taklaran taong ini ne bap. Ayang kalele kay TikTok, si kakyan TikTok, Aldo, 10 upload kay Facebook. Yan, siyempre kaya rito may interview, binyada ni kaya tamong card. Aran di madam. Ngayon maglakad tambap, kailangan tanang matusok. Yan, siyempre ready daning itusok na kaya tamo bap niya. Sinabi ko bap nung pwedeng patusok. Di atang first dose ang second dose ang garet ang booster niya. Kaso ya kano pwede bap may itong mukha no, first dose mukha no. Siyempre kailangan ta na talagang matusok bap kasi tami lulub ka ng supermarket. Pota pati kang pamalengke tanar milub ne bap. Kaya siguro apin na talaga yung oras sa ini bap para kailangan ta na talagang magpabaksin kahit first dose siya pa. Yan na, makaready na yung kain ng darang siya. Kahit patalang kaya kang kuing camera ako siyempre. Kaya talang masalese. Buhay salamat kang kuya kasi telane. Tsaka tinutok ka na ako. Unang ginulot ko mo bap kasi kailangan taluklukan. Yan na bap, tusok na niya kanyang bap. Tatako kung matusok bap yata. Aray dana, kasakit na bap. Sinagad dyan bap. O ito, okay na. At least may labas na bap. Kalambata panahon nga hindi ka pa may vaccine. First dose siya po. Yung baping tiyata may tusok okay niya. Tsaka ko na ni cellphone ko yo. Yan koy thank you dahil telan min ka na ako cellphone. Yan natin yung papaliwanag koyo kailangan kanu ya kanu mamangan malanso. Tapos every 4 hours dapat kanu minom kong paracetamol. Tsaka ako niya gadgaran ka na akong may tusok. Kaya bigla ako magpaalam kanyang kang kuya bap. Yan ni kuya papag shoutout kaya kasumarine yo. Kahit kung ikiting kaluguran tamo yan. Sinabi na bawal nga ni sinabi no. Lai sinabing matino. Yan kaya ata mo siya yung service. Tsaka ko na paltuin kaya ata mong card na first dose, Moderna. Yan, goods na goods, mga kamata. Mga bap, ngayon kailangan ta ng muli bap. Yan, at yun ako balaya kanyan bap na bagya mo, pota may sabal tamo. Yan, at yun ako yung kilubali bap. Kailangan ko man itong panulo bap. Kasi sabi na, karas ko pwede na ako minum panulo basta mabisi ko niya. Yan, siyempre makaready la rin kaya ata mong panulo bap. Karakalda na bap, inuman ko ang deni bap. Bakang tanti mano goods na goods. Yan, siyempre mga tanda nung bap. Yan niya. Oh, siyempre bap, inuman ko ng metong mo bap ha, bibiro ko po, maniwala na ako man. Ako naman nga ninuman deta bap ha. Sinamal kayo bap. Yan, miyawa ako minum bap kasi ako may kainom danon na din ka rin. Tsaka ako bigla bap. Okay na bap, at kung sasabihan kasi kayo ni bap, lenta mo bap una ng resulta na yung kaya katamong Moderna vaccine first dose kung okay yung pungaliya. Ngayon bap yung panandaman kung yung manedit ko bap, bala mo medyo masakit na panandaman bap. O ito bap, see you, salamat.